Lahat ng nandito po sa kabila, bebenta na lang po namin ng 300 to. Ito. And ito, mas magandang balita. Lahat po yan, 207. Price to value gap. Ukay, kailangan lunukin natin yan. Parang ito na po yung last video natin. Malungkot man na sabihin, ang sapatos PH po dito sa Tinago Isarog ay So, ang tagal ko nang gustong sabihin to. Ngayon lang nagkaroon ng buwelo. So, malungkot man na sabihin, ang sapatos PH po dito sa Tinago Isarog ay magsasarado na. Yun, sarado na po kami. And mangyayari po yan in the next week. Dahil dyan, dahil may mga natira pa naman na sapatos dito, ayun, sisale na lang namin. Lahat ng nandito po sa kabila, bebenta na lang po namin ng 375 po basketball shoes. Ang angas pa rin po kahit papano. May mga very minimal issues na lang po kasi sinala na po yan eh. Sinala na po yan ng 30% off, may nabili, 50% off, may nabili. Tapos yun, kahit yung may mga buy one take one natin, pinagdaanan na rin nila yan. Hindi na natin to susundin mga tag na to pag tatatanggalin na namin to. Kasi yan, 375 na lang po lahat ng mga basketball shoes at mga good quality pang mga running shoes at mga Vans and Converse. Nandito po yan. So lahat po ng nasa room na to, 375 na lang. Yeah. So kung akong pipili, unang bibiling ko dito sa 375 ito, iyan. So pinaglalagay ko na po yan dyan. Ito okay din to. Maliit nga lang pero good condition po yan. So from 850, 375. Ito nga, 1,000 pa, 1,1 pa, 375 na lang din. Ito okay din ang kondisyon nito. Leaning 9 US, 900 yan. Pero angas yan. Depende sa paggamit. I think pwede ito sa pang skateboarding. Kahit pang basketball o leisure shoes, pwede. Pasok na pasok. Ito nga, mayroon pang D-Rose dito. Size 11 na D-Rose. Nag-iisa na lang po yan. Oh. May heel drag po kasi sa wala na, may minimal toe drag din. Medyo marumi lang tignan pero yan. 375 na lang yan. And ito, mas magandang balita pa po. Dito sa first room namin hanggang dito sa third room, lahat po yan 275 na lang. Ang dapat nyo pong hanapin dito, yung may mga price to value gap na tinatawag. Yung nagkataon na nahalo lang siya sa presyo sa batch ng mga 275 kahit okay at maganda pa rin siya. Kahit itong mga running shoes na to, yan. Yung next step na yan. Ito, may heel drag, toe drag lang pero good quality po ang upper niya. Yan yung mga dapat nyong abangan, yung mga dapat nyong i-take advantage pag nagkakaroon ng ganitong price decrease. Tapos may dalawang Kyrie dun sa taas. Abangan nyo, 275 na lang po yan. So lahat na nandito po, 275. So, yan yung mga available sa 275 natin. Ito yung mga Vans and Converse na medyo maliliit. Saka sa gitna, meron pa rin po mga good condition din po itong mga pambabaeng to. Wala pong magkakamali dyan. Pinakita ko po dito ngayon sa video, 275. Pati yan, 275. Pati yan, 275. 275 po yan lahat. Pag pumunta po kayo dito or nag-flex kami sa live na hindi yan 275 tapos nakita nyo dito sa side na to, babawiin natin yan. Dapat 275 lang. At dito naman 375 syempre. Kasi kahit pa paano, okay pa rin naman ang mga kondisyon nito. Saka medyo mahal po kasi ang puhunan nito. Actually, ang puhunan niyan, yung presyong 375, sobrang layo na niyan sa actual na puhunan ng ibang mga sapatos dyan. Pero yun, wala tayong magagawa. That's the nature of ukay. Kailangan lunukin natin yan. Part of business. Bakit tayo magsasara? Yun, kasi may mga ibang priorities na tayo sa buhay. Business decision, ika nga. May dapat kang i-prioritize maliban sa kung ano yung meron ka ngayon. So ito yung meron tayo ngayon. Kaya yun, kung mapapansin nyo, last 2 weeks wala po tayong arrival. Wala tayong bago. And para ma-sale na din po natin itong mga natirang sapatos dito. So yun, magla-live po kami sa Sabado 6 PM para makakuha rin kayo kahit papaano yung mga tao sa online community natin sa ating sapatos verse na ngayon
ay mawawala na po. Nakakalungkot man isipin na mangyayari to, pero everything has to come to an end. So hanggang dito na lang po. Parang ito na po yung last video natin ngayong taon para dito sa store na to. Sana i-cherish natin yung isang taon na nagsama-sama po tayo na walang patid, na nagbibigay po kami ng arrival, nagbibigay kami ng sale, nagbibigay tayo ng mga pakulo every month, and yun, ang saya din po namin sa totoo lang pag nagkakaroon ng kasiyahan, munting mga pa-event sa store natin. Simula nung opening, simula nung nagkaroon tayo ng gift giving. Actually, ang daming nangyari, di ba? Within the span of 1 year, napakarami pong nangyari. Ayun, nandito na po tayo. We are at the end of the rope. Nasa dulo na po, katapusan na. Kaya magsasara na po kami. To be announced po anong araw next week. Basta next week, sarado na po ang ilaw ng Sapatos PH. Malungkot man isipin, pero positibo pa rin tayo sa laban ng buhay. Kaya yan, sorry we're closed, pero open pa rin po kami para sa aming closing sale. Bali, dire-diretso na po yan hanggang magsara kami. Yun na po yung permanenteng presyo niya. Wala na po siyang time limit, kaya paunahan na lang po talaga kung sino yung mauuna makapunta dito o makapag-mine sa live. Kanya na po yan. 375, 275. Na malaking chance din po ito sa mga reseller kasi kung ibibenta nyo to sa original price na kung yung bigay namin, syempre tutubo pa rin kayo. Kaya yan, maraming salamat po sa lahat ng sumuporta simula sa simula. Hanggang dito na lang. Sapatos PH is signing off. Dito dapat, di ba? Salamat sa panonood. Alam na aking mahal, kay hirap sabihin. Paalam na aking mahal, masakit isipin na kahit nagmamahalan pa, puso't isip ay magkaiba. Maaaring di lang naan sa